Kumusta po kayo mga kababayan ko? Nanonood din po ba kayo nito? Senate hearing about flood control projects. Dapat po tayo na makialam po sa ating mga karapatan dahil grabe na po ang ating nararanasan na hirap. Ang pagbaha na halos yearly na po na binabaha po tayo. It's about time na dapat po na ito na tuldukan natin, tuldukan na ang mga nangyayaring anomalya sa ating gobyerno. Wala po akong karapatan na magtanong, magalit, o manindigan laban sa isyu ng korupsyon. My life and struggles are no Dapat po may patutunguhan ang mga ganitong hearing. Huwag na po tayong ningaskugon. Hirap na po ang taong bayan. Iangat po natin ang antas ng ating mga pamumuhay bilang Pilipino. This investigation is not about me. Huwag niyo pong ilihis ang issue. Sa ngayon,